Kleta here and welcome to my first ever bike vlog. So guys, nakita nyo naman sa title ng video na to na mag-ride ako today sa Los Banos Laguna. Nakapunta na ba kayo dito? If hindi pa, perfectong video na to, promise. Dahil isasama ko kayo sa ride ko today. I'll bring you sa mga Instagram and Strava-worthy spots na pwede nyong puntahan if magta-travel kayo dito with your family or friends. Also, mag-share din ako ng mga tips o yung mga dapat niyong malaman before kayo pumunta dito sa LB. Tara, bike ride na tayo! First stop natin is sa Bayan ng Los Banos. And bike tip guys, if nag-group ride kayo, make sure na yung signal ng trangko nyo na either going straight, left, or right is may pasa sa lahat ng riders until doon sa pinakalikod na rider para aware and walang may iwan sa grupo nyo. Welcome to Bayan ng Los Banos. Dito kami tumatambay dati. Oh my God. Oo nga eh. Tara dun oh. Ang ganda. Ayan, say hi. Hi, vlog. Ayan na guys, sa Ahon na tayo. So next na pupuntahan natin is yung Jamboree Road. If biker ka na mahilig sa mga ahon at lusong, isa to sa mga lugar na masasuggest ko. Worth it ang pagod mo dahil sa ganda ng view at experience. May ano dun oh, fresh water. Makiligo na tayo. Pahila na lang po kami please. Pwede makahilamos? Pwede? Guys, yung buko guys. Thank you guys. After namin mag-break, lusong naman tayo guys. And if ganito yung way, tip ko lang is make sure na i-control nyo yung preno nyo kasi baka biglang may car or truck na dumaan tulad nito. Mahirap na if dumire-diretso tayo. Extra careful dapat. Ride safe, guys. Oh my God. Basic guys, Bayan. Super basic naman. Now we're headed to the Ark of the Boy Scouts of the Philippines Los Banos and yung Three Fingers. Yay! Ito na tayo sa Arko ng Boy Scouts of the Philippines. After natin ma-visit yung spots na yun guys, puro lusong na lang. And isa yan sa indicator na natapos na natin yung matinding ahon sa Jamboree Road. Enjoy the ride!
lang kasi lusong ha. Ha? Mabilis ba, dear? Mabilis? Hindi naman. Pero control lang, control. Now, down to our last but not the least spot, of course, is yung University of the Philippines Los Banos campus. Promise guys, if makita nyo talaga in person tong campus na to, sobrang ganda and nakaka-relax dahil sa greenery. If kasama niyo yung family nyo na pumunta dito, pwede kayo mag-set up ng picnic sa field. And ayun, i-enjoy lang yung view and surroundings. So guys, I'm about to end this video already, but before I do that, of course, hindi ko naman makakalimutang i-share sa inyo yung mga dapat niyong tandaan before kayo pumunta ng Los Banos Laguna. So number 1, Los Banos is located sa south and from Quezon City, it is 100 kilometers away. I suggest na magdala na lang kayo ng car para hindi kayo masyadong mahirapan. And number 2, before you can enter sa UPLB campus, kailangan nyo mag-iwan ng driver's license sa security guard. Other valid IDs hindi nila ina-accept. And the number 3, as much as possible, mag-arrive kayo ng maaga para hindi kayo mainitan at mahirapan sa pag-ahon. Number 4 is of course maging responsible tayo sa kalat natin. If may mga dala tayong basura, keep muna natin sila sa pockets natin hanggat makakita tayo ng basurahan. Let's all preserve the beauty of nature. And the number 5, of course, is magsama tayo ng mga biker friends natin para sabay-sabay nating ma-enjoy ang ahon at magagandang views sa LB. And last but not the least is of course to just keep cycling. Thank you so much, and this is Kleta. I hope you guys enjoyed this video. Please don't forget to click the subscribe button, like this video, and share this to your friends as well. Maraming salamat! Bye-bye!